sa agency. Matatandaan na noong nagkagulo-gulo sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo, isa si Jeric sa mga na-interview dito. Pero ito mabibig ng aktor dahil siya raw mismo ay hindi knowledgeable sa nangyayari sa itaas. Matapos ang kanyang interview noong 2015, ayon sa ilang source, umanib si Jeric Labag sa kabilang relihiyon na makinig na kalaban ng Iglesia ni Cristo at ito ang Church of God International o ang Dakitaan at ito ay Arnold. Si Arnold? Yan yung kandidato niya? Bobo, puta. Ano yun? Oy, pre. Arnold. Pasensya na. Ang hirap pala ng parking dito. Si Mrs. nandiyan na nag-CR lang. Basta. Pre, sinare mong post? Seryoso? Yung napili mong kandidato ngayong wala na? Oo. Tangina, bobo lang. Bakit mo napili yun? Nag-iisip ka ba, pre? Maging matalino ka naman sa mga desisyon mo sa buhay. Sayang naman yung pinag-aralan mo kung mali ka ng pipiliing kandidato. Schoolmate tayo, tapos batchmate pa. Nakakahaya naman, pre, baka isipin nila kung bumagsak yung mga galing sa school natin. Saka, hirap na hirap pumasenso ang Pinas eh. Dahil dyan sa mga maling pagpili ng iboboto. Kaya hirap eh. Ikaw sa buhay. Nakakatanggi na. Alam mo bakit? Ang hirap umanap ng hanap buhay. Ang hirap pang kumita. Dalo mo yata ang tinagbi. Hello? Sipin mo nung sinabi natin sa'yo. Alam mo pre, concern lang kami sa'yo kasi wala ka sa ayos magdesisyon sa buhay. Maling-mali ka nang napili mong kandidato. Tangina, nakakahiya ka pre. Alam mo iniisip na lang namin, bobo ka eh. Kasi, Hindi na, medyo personal. Sa ano ko, Pits? So, sila artist, gamit mo kakapon. Kasi pinapalinis ko. Wait, wait lang na yan. Kanina, tinanong ko kung sino kandidato niya. Popular choice. Sikat pa naman itong restaurant. Ang dami, Pi. Gusto na lang kung sino yung kandidato niya. hindi ka. Tangina. Kiss. Kakangitsin. Cancel, pre. Hindi na ako kakain dito. Sige, sino yung kandidato mo? Oh, well, kasi si... At bakit hindi yung kandidato namin? Ito pa si Ang Bibi. imoto mo? Mas deserving pa yun. Di ba, pre? Kanya naman tayo yung choice eh. Kaya kami halalan. Maributan natin yung nananapan. Doon yung may problema Sino man sa'yo. yung piliin na nakararami, yung malalagay sa posisyon. Oo, Yun pre. ang masarap sa Ang dami liig. ka pumili. Pero puta, ang linaw-linaw na eh. Masarap sa liig. Di ba? Yan ang problema sa inyo. Tinatama na nga kayo. Ayaw niyo pang makinig. Ano yung pinag-aralan? Harap-harapan niya na ako sinasabihan ng buko porque hindi ko kandidato yung kandidato niyo. Well, tulad niyo, tinignan ko rin ang resulta ng naging choice ko. Parang sa mga panganalita niya, kayo na lang yung may talino at may tamang pag-iisip. Feeling niyo, Ay, alam ko yung paano, Bibi.